yun ang nangyari, bakit ako nandito. No? Pero anyway, siguro, thank you, Sister Nancy, sa iyong comment. Okay. Magbuhat kasi kahapon, nagpalit na yung aking pangalan. Ako po si Father Edgar. Yan ang aking bagong pangalan ngayon, no? Si Nancy, yan, no? Si Sandra, wala ba dito? Wala. Okay. Anyway, siguro I will start my homily with this tanong ng bayan. Ano ba yung tanong ng bayan, Father Edgar? Ito po, ang tanong ng bayan ito, may forever ba o wala? Yan ang tanong ng bayan. May forever ba o wala? No? Pero sabi nila, depende daw sa sumasagot sa tanong na yan. Eh. Kung ang sumasagot daw ay na broken-hearted, no? May sakit siya o kaya ano ito, may biguyam, eh, may nasakit siya yan. Yan kalupan ng Sister Lilet, sabi niya, walang forever. No? Yung mga nasaktan sa kanila, walang forever na yan. Yan. Pero, yung mga in love, kamukha ni Jel, ay may forever. May forever dyan. Pagka in love ka, may forever. No? Pero pagka nasaktan ka, wala daw forever. No? So, ano ba talaga, kuya? Okay? Ano ba talaga, father? Okay? Ang sagot dyan, yes, may forever. No? Eh kung may forever, saan yan, father? Yan. Ito yung sinasabi ng ating mga pagbasa ngayon. They are all about forever. No? At saan yan? Ito, yung pangako at covenant ng ating Diyos. Ito ang forever. No? Ito yung sinabi niya, the first reading natin, ne, sasabihan na ning ginawa na, o ining kasunduan ko kaya ka, maging tatangda ka, dakal abansa. Ito yung promise. Ha? Kaya ba't sasabihan na kini, no? Sabi ng Diyos kay Abraham, ano makanyan, alayang kawakasan iting kasunduan. See? Hindi magwawakas. Forever ito, Abraham. Yung pangako ko, yung covenant ko sa iyo, yung tipan ko sa iyo, it is forever. And true enough, dito sa ating response, no? Sasabihan na, in ginuene kakalingwan ditman in kayang kasunduan. God will never forget His covenant or His promise of forever. Walang kawakasan ang aking pangako sa inyo, no? And the Lord, no, was put into hot water sa ating ebanghelyo. Bakit? Ito rin ang sinabi niya. Okay? Oh, nano sinabi na, "Ing katotohanan sasabihan ko kaya kayo. Ing tutupad king tuturuko e natakman kapilanman ing kamatayan." There is no death. There is no finality. There is only life eternal. Eya mate, alayang kawakasan. O ano yan? Forever. Okay? Yan ang forever. No? Ang forever kasi, depende, no? Sa nangangako. Isang pangako kasi yan eh. Yung forever na yan. Pero depende sa nangangako. O. Nung intawing sabi na, "Ay, I will never leave you." Hindi kita pagtataksilan, Nancy. Yan, no? No sa tama, di ba? Pero alam mo naman si Nancy, no? May history ka, Edgar. No? Kaya nag-away dun sa drama, di ba? Kasi sabi nung isa, yung pinangako mong yan, may relasyon ka sa sandarang yan. No? Pero wala, di ba? Pero eto, pag ang tao ang nangako, no? Na may forever, naku. Alam naman natin yan. Mahina ang tao. No? Our promises of forever, very frail. We fail. We break our promises, di ba? Pero ito, kaya depende sa nangangako sa forever. Pero kung ang Diyos ang nangangako, naku, sigurado yan. God will never fail us. And His covenant, His promise, no, will never fail us. Because
God is always faithful to His promises. Tayo, naku, faithfulness, kuminsan, di ba? Mga tao tayo, may kahinaan. Kaya nga, no, this season of Lent, no, we are really confronted with that reality. We are frail, we are weak, no, we break our promises. Kuminsan, ang dami natin pinapangako, pero, you know, because of our sinfulness and weaknesses. Pero ang Diyos, may forever sa Kanya. Kasi He will never break His promise, His covenant, sabi kay Abraham and the Lord Himself, no, He will truly fulfill. So anong gawin natin? No, sa Kanya tayo lumapit kasi may forever sa Kanya. And what is asked of us, of course, is we be also faithful, no, to Him. Yung faithfulness na yan, ang ating pananampalataya, ang ating pagtitiwala, at lalong-lalo na yung sinasabi ng Panginoon dito, ang pagsunod, no, sa Kanyang mga utos sa atin. No? We remain, no, we strive our best, but we, of course, no, ask His help. Kasi kuminsan talaga, yung ating pagsunod sa ating Panginoon, kuminsan kulang. No? Pero nandiyan ang Panginoon. Kaya nga, may forever ba, Father? Sa atin, wala. Mahina tayo. No? Kahit na yung mga mag-asawa, di ba? Until death, do us part. Pero sa Panginoon, ito yung pinangako niya kay Abraham. Basta sundin mo, Abraham. At sabi niya, alayang kawakasan iting kasunduan. And the Lord Himself, no, confirmed that in the gospel. Basta tuparan niyo, ingutos ko kay kayo, na eko takman kapilanman king kamatayan. You know, one time I had this conversation with a separated woman, no? Sabi niya sa akin, alam mo, Father, isa lang naman ang hiningi ko sa asawa ko nung kami you know, kinasal. O, ano bang hiningi mo? Sabi ko. Sabi niya, I did not ask for a big house, for a fancy car. I did not ask for a lot of savings in the bank. Ba, hindi materialistic itong babae ito. O anong hiningi mo sa kanya? Sabi ko. Ang isa lang ang hiningi ko, Father, sabi niya. Sabi ko sa kanya that He will be faithful to me. Magiging tapat siya. And unfortunately, Father, hindi po niya naibigay. Tama nga naman, no? You can have all the things in this world. And yet, if there is no faithfulness to your promises, it will be meaningless. Everything in a relationship, especially married life, no, will be meaningless. Ito rin ang ating relasyon sa Diyos. It's all about, no, fulfilling and being faithful to those promises. Ang Diyos, faithful siya, pero tayo mahina. At ito ang ating ina-acknowledge. Ito ang ating tinatanggap. Kaya nga, this season of Lent, let us pray to the Lord, no, kung ano man yung pagkukulang natin sa ating pananampalataya, no? Kung minsan kulang yung ating pagtitiwala, kulang yung ating pagsunod sa Kanya. Lord, no, have mercy on us. No? We ask for His forgiveness. But let us also ask Him, no, to accompany us. No? Although we are frail, weak, and yet God has chosen us. God has loved us. At sana'y isang araw, no, makakapiling natin siya, no, sa Kanyang kaharian, sa langit, na kung saan may forever ang Kanyang pag-ibig sa atin. Amen.